Ayah pagusay na karakan mo siya taman ko di mo masutay tanong at tanong. Nadiyong kaya min tubasya araba min ahammil a'malil qalb. Pada mga ka-importante ang mga amalong puso. Mga amalong puso. Mga importante yan. Yan di benerin daruri tubasya araba. Min ahammil a'malil qalb. Pada importante di benerin mo puso dengan mengamal. Pagkatapos, apa juga amalan sa puso na at-taqwa. Ayat ini makna ng kota ulama adil ka at-taqwa na hiya jima'ul khairat na inumpun tinimurun basta alamu-lamu na gano'n kakamapya na bituan ito sa taqwa. Takwa, ano na yung nakasimi natin? Takwa ini, takwa Allah. Takwa, ayaw man na takwa na padanan ko, aman o puso. Ay ito kasaro, hindi puso. O talunan ng takwa o, na takwa. O pamakayan ng si Manuro, man yung maganti sa seminar, buwatan ng takwa, kabutan baga takwa. Puman yung seminar na 3,000, na ibutan ng agatrapi ang alanan. Takwa Allah ay berbagai macam bid'ah. Belum kita sampai berbid'ah, cara meminta mana sahabat. Allahu Akbar. Mana-mana gede-gede, tadi kira namanya maafan abang-abang, hafsah kamu, tamat ramai dengan akan gegelita. Oh, nanti di mana berbeza takwa pada aku. Awak nanti masih mentua kau ya kan? Nasa nabi ku magaloro. Tawalo dia bertanda ngamai. Mana saat ini buku itu saya? Nakawakan. Dan bukan aku berbeza takwa apa sih? Aku mau dia ahadan. Dia nanti pakai aman, angkaya aku so. Importanti tadi kau pakai pengakuan. Kailan aku so. Oi, naisyaman kan at-taqwa. Tinimutimu ayat ini naman at-taqwa na jima'u al-khairat. Tinimutimu si kulang lumapya. Summan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu Nabi Darwin ila at-taqwa ma'naha thalatha. Syukur taqwa na ayat na makna niya na terletak diturunakan Allah taqwa. Kailangan na matagur kayo ini. O matagur kaya tuwi Ibnu Mas'ud na karina sa Yesus subuka sa takwa. Miyatag pupuso ka nga na takwa. Pagkailangan sa iya kayo Ibnu Mas'ud na yuti Allah fala yu'sa. Nataw ako pukunutan niya insyaAllah na dengan penderwakaan insyaAllah. Mana na dia suka insyaAllah. O pusaka na maunutang kahwala na di ka suka kiswala na padala siya maan at takwa kanakwala. Pamana pabila ang maunutang kahwala na pakasasatiman ka. Padayo sa pamana di nga sigura so kanakwala sa may ito. Kenapa nga biya siya kanakaa karangkali o inabiya di nga tabi abortekan o inabiya di nga upang makaprutas na prutsalan. Ay amang na nila di ka disyumbe na soroyan, disyumbe na masingit, disyumbe na kalak na ay amang na nila so tigit sa dua damo na gano'n makamaratan na isimulan na kanakuntog tiro na takwa. Khadwa tigiya kanya Ibnu Mas'ud ang makna at takwa kanakwala na yashkuru fala yakfuru na pagpanalam takwala at dinyan pagungkan insyaAllah. Lalu berpenalamat kepada Allah, maka namanya kagilaw alhamdulillah. Bagaimana dikatakan suatu usian? Alhamdulillah. Yang apa saja kamu? Alhamdulillah. Yang suatu alhamdulillah. Naum masalamatan kepada Allah. Kenapa dia mutata kita mengapa saja kamu nasa dalam penabdulsan? Timing. Sama nak boleh kulit nasi timing. Memang buat mata nasa mana boleh kulit nasi timing. Wahana banyak bersunnah Allah.
kailangan na masyadamatan taqwa Allah. Ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata yang alim, faman yashkurun nasa, sabi sa tahu apa nalamatan si manusia, lagi apa nalamatan si Allah. Nah, unik apa nalamatan si manusia, ada apa nalamatan si Allah. Ini nama mga Arab. Dia nama Arab na panalabakan kan sa mafia. Nama kagigilaw siya na alhamdulillah, jazakallahu khaira. Ashkuruka ya akh. Ay, panalamatang sekali pagkarya. Sabab siya, o kapanalamating ka sa manusia na pinalamatang ka sa Allah. Na kanaabor kata numarata, wala man ka na makarapapadak amapya, na may kagiro pa as-salamat. Alhamdulillah, salamat. Mabuha peso ka bang isa sa katang salaman na sa kapilaya. Ayaw ko na ba yung kapatekan ako na barasi mo na siya kuwang ko, inililipan ako na may kanuha, tapi ada kaman ko na may kagirain. Bala sang walay daw, makatamo-tamo ka namata mo may kapiya-piya. Adi sa, kami kaya kinilipan ako, napangingin. Atatan, nilay niya, wala, may kapalo pa ako. Boleh dia bawa si perwakilan. Boleh naik nak kinilipan ako, napangangan ko sa hayalan. Kinakata so, duga to sa ni Ramblano, 345-693-43. Na minha carro jeitei aí. E no dia kapia-pia, minha katong sabelo, abana simba. O ginawa tayo, abana simba, o ginamiskin, kumbre, abana simba ko Allah. Tayo siya ko mga rin mo Allah. Ikatalo, ini makna Ibnu Mas'ud, radiyallahu anhu. Sarkan at-taqwa. Yazkuru fala yunsa. Natatagman insyaAllah sa inyong pakalipakan insyaAllah. Inawapyanda matatagong natatagman insyaAllah. Karena abang pakal daripat insyaAllah. Benar matatag sampo tadar pa alipatero. Inauna pakal daripat niyang kupuso yan insyaAllah. Na upo na kalala yung tatagman insyaAllah. Babayakan. Pagariko na ayamnya ko ang kanang kotwa katar wallah. Azkuruni azkurakum. Tatagman ko nito wallah ka anak askan magpatatagman. فإن ذكر عبدي على مناعي ذكرت عند ملاعي خيرا منها. حديث قدسي أما يخطر والله كشعور بنقان نتتدمنا قليان قدر فعيان نعد مبتو والله أدر فاقنا مبي أديش أدر فعيان نعونا بيقنوش نلين مبي تتدين ترمان. الله أكبر. Manaman gede-gede, tataman nakaswala ko daro pa kana sa maguswala na ana daro pa na mapya adi sudaro pa ka na di ko di pamagali na lin wallah. Igno to ana militum na kaginawa ka. Oy, dere, mata na siya kito al pagari ka. Ay mo pagkili niya ra na mapya kay parangay na mala kay gagaw, na mala kay simba, na matangpal na kada taro bigan na sa pipila ba katira. Sila dito ya kapya-pya. Igno to ay kaya ano yan ko pa na marata. Itu yang nabi nak doa sudah apa? Pernah sudah ayat nangaran aku kasih mama. Itu orang yang nabi petuatiannya. Orang yang pergi kata gagal bisa mengarang. Tapi orang gede-gede aja suara ada apa yang getar kau mengangkatnya. Dia kan seorang politik Ibnu Mas'ud. Dia kata Allah, datang datang. Lada yuna ibu syatu Allah kumia maratiya. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا. Sabi-sabi na Rasulullah, ini manusia kami ko sino ito mga tao at tinunan sa kitab. Tinunan sa kitab. Sikatan mo ang mga tao at tinunan wala sa Quran. Asakana sekumya na uuna niyo. Nagusakano ito wallah. Na ay ini wasya tarakan wallah. Nabi yung kote amanan niyo na kekalakan niyo rakit ito wallah. Ani takun. Ano ko yung kekalakan ito wallah. Inang apyas wallah. Napupugusya tantanunyan. Ya ayyuhalladina amanu. Takullah haqqa tuqatahay. Hay sakano ito wallah niya manatiya. Nakalakan niyo wallah sa titu wakalak. Inu to betul wallah atina kada kaswalla sakit kada anna ketuna para tiapal tek inu lagi betul wallah kada kitu ada kata wadena parte para tia oguma disimba baik itu memandangkan nak kata kawama
teritikado. Ino sa mga sabo sa sebensya na napiyan yung lugar lagi, berang kebidog. Ay ang matatagwiran ng utakala ko Allah. Oy, may kaisa na sa aman na ibarat sa Nabi Layu, isimbi sa Nabi Layu. May ako masimulis. Mga tinisimbi na suwalay ka na niya totong, napira niya totong, doon makasarani. Dapat mga piragal na disimbi sa Nabi Layu. May ako mapasimulis. Ika disimbi na niya sa pito katawa wataka, pagkatawa mamabutan na katawa naman na niya nabubay, doon makasarani. Dapat na utak sambil nga, nakalakiran ko Allah. Ikilang siya di siya sambil. Nasa katalo tabi o, nakalipag iba na tayo ginawa. Nandiyan ka takabir ka na pinapakaningat, Allah Akbar. Yang kata bisa betul, beng. Dan yang ngaji yung namanya action na. Pinapara di buka tepakan. Kami ada mana, jadi mana kawan anak yang anak ini banyak orang. Ya pun bilang kawan anak dia nama Expo. Nah ilang ako din sa dugo na kabyado. Kaya siya yung dinan yan ang mga pagkakalaw ako mga pangangali, anak na mga biro. Yung ang terwala tapa. Yang ngejar kami abang gue nak buat ya, memang hampir nama ulang, anak itu kan, baca ngejar kami abang, ini pak makam betul. Karena dia ada rumah kasih sini buta mengamu dan adam sini tiba saporo, apa tadi kata ekoro. Yang baca saporo apa? Dia tu baca yang mana? Ini lagi nama kamu bingung di dalam mata. Allah Akbar. Nah kami mengenalikan ini sifat. Tapi kalau nanti ibu banget tiba kan? Banyak ada surga. Nah sebab dia meranong puna namanya pakakannya pernah berdua, nanti nama matang watang asal surga bukan matang itu. Tadi di pernah kita bagikan apa berdua mana, komana apa nak, buku nama bida mapitap mana baru bermana, nama pitap mana kata yang arah, nama pitap mana sapi. Nangyay pakakan kapnanya berdua api yang pagiti. Tasok masuk yang masang ate tapi dia nak kain sipos sa sapo. Ini titik tanah niaga stak. Dia nak kain titik tanah lagi ulang bergaso kita taruh mga ragu. Kata tak kanang ya tengok sapo. Jadi kapnanya berdua pemakan kain naon na iklit tadi musyaru. Ya soal. Mga kawan yang mau pakakan sesuatu. Pamalat tabiat. Allah Akbar, kata nga mga yang isa na sa sabili, tuturugan. Ayun ka tuturugan na pagkakan na pulamili, pero mga ulama, sabili. Oy, pagkakan sa suara, hoy, sabili, ito ka sa surgaman. Sabili, ito ka surgaman. Ito surgaman. Yang giro sa sabili, no, ka surga. Oy, natigyan na kito siya na kain ako pudala ko pa sa Iraq. Sa pagdad, anak kong pang sa pagdad, sa Iraq, na mabagara orang, na mabagara sa mga disyerto na di malalayo. Na miyomang kaatalo ti manawata abudong ko di lama babaan na compound sa isa bagay sa Iraq. Ading muguro ka pagkabasa siya na orang na gundo na kinuwang kasatalo abudong na diyusa na kasya ng kokimono ka na sulusok ya pulsa na makina na talo abudong na mga tabudong na laman siya na tumiya pa na isa langit apong giro siya na ya Allah napakasurga ang kami ang kaamama amirusan na kami. Allah Akbar ya butuh manuan ang mga Persianian. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bu manasakit ang mga tagu. Tagiti. Kalau di mga tagu, mga tagiti, ada mataong tayo ni. Ayan niya mga tua-tua pendakinuitai. Allahu Akbar. Lagi na paman na berdua, lagi bulong ko kibag, balitis ni mga kampu. Saka na naberdua kan, yaga pelera, may topen. Buta, deud na mata niyan, kadang nito sa kamula mata niyan. Nanaw na yaga pelera kan, natunggu ka naman na dingat, kung kareko lang mga dunia buta, tiga na di man ikapagali na ito, di pa kanong, di pa mata niyan. Benda may tota na siwat ng mga wata ang matelang, mata niyan. Namya kalala, namya kapilala ka mga buta. Na mata nga benar ada mata niyan, nakapian wako. Nalumbad ako sa panganang na pagkunom na iso ng mga mata niyan. Pa! Ano siya kayo mga mata niyan? Eh nga magpunya na lang siya sa kami, mga pera mga tumuli. Pangitilis mo mga paratuan. Eh datang pupugan wala sa kailay. Tama naman kung nakoto, biyawar kami na si mabali mo sila namin. Eh bukiman yan, naigilag kayo. Ipinimig ipanong ito. Allah Akbar. Nabalungan na, dito dikasih di mga binatang na nabalas taon. Di mo tapik siya, kapag mana, ilay naman alang na dataran, eno ka, kambuha ko madung na dataran niya kalwa garis kira ka wala, nagisubajitian, apapakikano na wala, napapakaw kita ka, nakapakaya adong pa na pagkalago na ba ito nung napapakaw akong parang. Ay, di mo tano alay. Dapat kami tarang duwan, yate mo rano.
Wah, tadi yang mengulik Allah. Tadi kenapa kau di sini? Apa yang menbila tang api-api lah. Dan ikut tu amanannya akan bila bukan kasam api tu nabi nak pegang apa dulu tak. Tadi ya. Kedua, ayat maknanya mengaku penuh Allah amal angkai aposul. Nah, al-ikhlas. Ada kerana ikhlas. Nah, ini makna angkai amalannya para ulama. Natikana huwa ifradul haqq subhanahu wa ta'ala fi ta'a wa fil ibadah. Ayat maknanya suka pakai seisangka. Kapakai seisangka wallah. Ayat makna tinggal ikhlas na huwa ifradu al-haqq. Pakai seisa nakaswallah abna. Amia suti sambil nakasudika jika pangutang wallah. Nakusuka pesimbang kah wallah. Nada aduna mapi pikir kau nama kamu. Amakal yuku illallah. Subusu Allah ima pikir kau. Ana matang yang api-api. Igir abirin kaswayamanannya na amala kagalabaka kasimbaka apalagi wallah. Na titulong ko niya kapi-api akapag naman kau na ini kaswa terkapil Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahud-din hunafa. Daman natugwala akya sumumilkan. Dan atuwala ayam mananian. Na kaya semua kengkiran tuwala. Inunta. Na amina masin maswala. Na amina mabali su'a manani nasin berat wala atau labsailas wala. Dia kaya semua ketang wala. Dia kaya mga perisuwala sa mga nakusuka. Ayam mo kabay wala. Na subus wala imatatang sa mga nakusuka. Wala po na naman na ayam mo kabay wala nas imakaantab wala. La ilaha illallah. Nabi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas. Nah, ayat maknanya na ikhlas itu mengakui penuh Allah. Amal adil kaya aposu na mahabbatullah. Ayat makna kata mahabbatullah na ini makna ng ulama na mutarahatun azimatun tanafasa fiha al-mutanafisun. Ayat tiga na makna mahabbatullah na sekania na mabelui. Adiyang kotoa ayat maknanya na kapag kebabayain ka wallah na ayang kalimang gelabak na datang din kegelabakan di sesaway sa mga titiyan. Pamanay na ito pinggit na pagkababayan ka wallah kapag kebabayan ka wallah umagdam ka sa babayan wallah na din na unang niya niya kapiyatiyap kagdam ka. Basta matagula ka na babayan wallah. Allahu Akbar. Adina pada mga tabi'in yang ako nantano. Taman sa bituan nila sa majnun, bituan nila sa pagkamiyamiyata, bituan nila sa pagkamulabulaga, bituan nila sa pagkamutabutang. O ngayon nakanabapira matagala, nakanabapira emanan nila pagkamulabulag. Kanyang koto sa masaslayan na ma-emotional sa kapagkababain niyang Allah. Ino man sunodin na niya teruyan at ginakathiru zikrallah hatta yakulu majnun. Kadang-kadang khatug Nabi. So ninyo dikatarin tayo ni Allah sa taman-sama teru mga tawasakan na pagkamiyan niya ta. Adna mga ulama abiyira na hadita da'if. Malubay na da'if. Na betul na kapag sa da'if. Malubay ang da'if. Na ayaw maana niya na da'if pa malubay hadith. O gayit na mga uripulala. Na normal na kamanusia. Igila amin barang agama ka. Na di ka di pa matuno to sa salakawangaran. Dahil tayo mga bigira ko. Anak ka salaka. Baga budi ka nga na yun. Lagi niya pasang-isip na siya. Lang taman na rin at hindi niya niya kali para cek wala. May emosyonal. Babulong yung na si Carmen na sa Saudi, sa Manila. Are, seminaras. Ora sa mga seminar sa MBA, Women Islamic Seminar. Kaya ka, siya ba masabro si Carmen nga. Natingin ay, mo po niya, hindi ka seminar lang, tinis ka din. Napaluto sa taalay na mamutakap kagumay ng wala ka emosyonal yan. Ayaw so na di magkapagay mga tabag ng mga sa Saudi sa Manila ako masakasal din ang muto. Sabi yan, gabi ka, kung masakasal ko, italiw. Tiga ramanga, nakakumulungan mo. Atatabdal mag sila mga tawan mo. Pamana kenapa sama sama kuat ka, kuat ka sana sana ini pagudus kau. Nah, gabi ka, kung masakasal na natanwaki.
Paman nabi khota mga huwatan ibaratkan. Tatamu sa kaprama nakatay nga mga alim. Isa akabul na rumama ko karumanya na babay na la takhruju min baytihi tigir isri zawjiha uba kapliwa babay kuwalay ka adika tao ni karuman kama makadamo maudos. Dapat ko na ito kan siya ganung tahan. Ginakataw ni karuman ni adika di panis ni karuman niya na hadis sunnaik Allahu akbar. Ini disebutkan lagi kalau berpada lah. Habis kan utabiar kan. Ini wajah waktu urusan aku pada berbeza aku. Kalau pernah aku berbeza sisa bini aku begitu. Tabiar kan pernah habiskan kasiran. Nah, orangnya Mahabbatullah. Ayat ikhafat ayat maknanya na a'mal min ahamil a'malil qalb. Padahal mga amal na importante ang kailangan ng kusyo. Na al-khawfu min Allah Ta'ala. Al-khawfu min Allah Ta'ala. Na matagpupusyo ka akala. Kala. Dito akala ko Allah. Ino kami pusyurian na kay pagkalakas sa Allah, kanabangin sa manang lataw. Ino kami pumukal kay pagkalakas sa Allah, kanabangin pagkalakas sa mga pamilyang ka. Ino kami pumakwa kay pagkalakas sa Allah, kanabangin pagkalakas sa mga labuso. Ino kaayamaanan niya nalipus sina, kabagat tiba o pamilya ki pamilya o bakira po tayo sa ulo. De, ayayin ka pa kung gano'n nakanak ko Allah. Ginanikaw pagkanak ko Allah na umatagor ka na kailangan na nanupos sa mga ulit mo Allah. Pinabiyakorkan ng mga bay sa katawa mama. Naon niya nabisulyan kay Abu Bay sa muta kwarto niya naman siya kada agripan niya. Sina niya. Dahil nang katatara uso sa diyang kaabay ang bugultaw. Nauntak na Abu Bay. Namu, bagay kaya. Tiga nga mama amang ulan ito niya kaya akan. Na tinabag kadi kaya ang siya matatag sa langit. Tingnan tayo matatag sa langit. Mga dito, ayaw mga na naula, naguha naman, na tinatulog siya Allah. Pagili kanya naman nakasisang adang-karang. Sinada ba nga kaya? Kung nakikatabi siya kalakwawa, napagtili ko ni Dan. Apang girawa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagiti pura kalakwawa, kana abang kalakwatungan yung matabubay. Sa katawag man nabubay, syuda niya na mama, pili ako ng mga bay. Sudah niya nang mamabay, mama amya katete ng mga abalas yung babalik alam ko Allah. Tiga dia nga mama abay, ito na nga na napeta ko nakakulugan na kasina juga di jero, katawan ng kaden. Ito mangudan dia nakatawan. Tiga dia manto na yung dia berkabino, salsa kabe, tiga nga lang, ito mama, pipurakan ko Allah. Ba iya miyang buya. Pagmanin korak ako ka, pagmanin ka abay, pangadatan ka na liyo ka. Lakay ka pa itawa ka na natingapot ka na bay. Takkan na abang sa mahram. Tiga nga po bento ni kabe, ako siya pilit ka. Pumuriya ka po siya, nanganakwa siya man. Wanta ka, sumabaya ka. Tingnan di ka na pumulaw ka kalabangan sa mahram. At tingnan tayo mapipigyan, kagalaw naman sa buto. Nagbiliwang mo tabay. Natingan nga mamasarap ang kasudah kumasa siya. Okay suka. Approve sa papiran na kabay. Nawagay siya siya ng mama. Inaya Allah. Natopik ya kung kasali ka ng kasina ng kagawin at nabagan ni Makta. Tituwa ka na ko Allah. Kunya naging may lesa mo ta tuwili kami bubutugong na nagsa datar ka ng mineral. Bendap niya sumingjay na niya kabalawin at umakasong. Miyatin ka. Nauniyang ko nakikumakwa na ng utang najis, doon yung tagwa ko bowl. So bowl nga siya, tumukwa kabul. Doon yung tagwa siya, inikili niya sa produksara na siya nga rin. Kaya tumay nilipigo, nakabiyan niyo ako, napigo mo, nabiyan ako, alisa kasi na naman nga gawin, nangiyatay ko kwa dokta na. Itikitukan ko Allah. Doon yung kare-kara, doon yung nakipigo. Hanap yan, sipad na masasalangan sa mga tipigo. Nabanata, iyamang mo. At hira mga bumong niya katotas ng mingaw na kuya, dito man yung kuya. Habas tayo dito na kuya. Nawag yung isa nga kuya. Tiga nga kuya, yung ano mama, ito rin niya nga, tiga siya nga na siya. Inapakalaga, katang diyo. Inipigil na siya. Ini nga po, kubay-kubay, na nagkirosubay siya nga mga targa ko nga pa siya. Ako pala nagkakalago ko sa bitarong niya pakatotang. Inipigil nga mga anak siya. Yung meron sa mama, tinatarga ka, niya kanay ko, sa pagkaluwa ko.
Media nga mamana kita tahu apa kalau ini. Tiga berapa niat tinggi sekali si tunggu. Mantap gua tak apa sebab lima masa dia yang orang swasta ya dua. Nawang kadang tak ibu yang mau tapai tahu mau tahu mana mga palabi dapat kita nasional mama. Nah mau juga. Dalam mau tahu mama kalau yang bola ini katakian. Olay, abanya kasina yang ada di tengah kota. Namanya tim yang boleh mengapiusan lagi. Tabir kata dengan mga tim atau ulang tahun. Dapat mga din na pagka wale man adap na sharing anak. Kasi ulang mga bobi libo na nga peta wale man. Tiga mabu mga bayato na nga peta man. Gaman ikero ataw na kan. Pakabugiran tayo ng mga Hina no to, ibigay lagi no. Ano pakabugiran no? Katapsuran tayo, nakatay ka ako. Tabir kata mga datu. Allahu Akbar. Nagigit patir na al-khawfu min Allah Ta'ala. Kailangan nakatagun ka sa titu-titu ang kalakwa Allah. Kenapa itu kena kayo mo tulong lang dia kalakwa mga manusia. Kalakwa Allah. Allahu Akbar. Yang kisah ko na inisyo mga hawariyun. قال الحواريون لعيسى عليه السلام. Peter mga hawari, mga kumayaw Nabi Isa. Kina Nabi Isa ma akbarul ilm. Nabi Isa Antoni niya makalala ilmu. Antoni mala ilmu. Antoni mala ilmu. Natu Nabi Isa aya mala ilmu. Nabi nga talagutan. Di pinakamangala ilmu. Basta mata guru kaini tu Nabi Isa na kaya bukan kasamya kadala aya mga na ilmu. Pagandang tiga na ilmu mga ala. Nada ilmu na al-khawfu min Allah Ta'ala. Na mabalik ka asyukala ka wala na titu-titu ka Allah. Ilmu na namya kadala. Ilmu na namya kadala. Kadua tu Nabi Isa na al-haya'u min Allah Ta'ala na inu kamiya kakanaba inu kamiya ka ini kaya kasudatan ka manusia. Kaya apun ko Allah ay pagkayakan na swalla at namya panutusan ko ta kita ba sinarul Islam na ayaw mo namya panutunan na sakata wa mama amauda na sudusok ya palatian ya ko Allah na dari na panutula bani mini puro minilangan na benengen ulunian sa langit ka ipagkalakeno ko ayaw manana ipagkayakan swalla na usakata ko na manguda na kamu mag-Islam na ganyan may puro ayaman na yan na para siya sa langit ka ipagkain suwala sa titu-titu kaya siya ko Allah matanong to kaya so Uthman bin Affan radiyallahu anhu na ayah sinirti pa yan Nabi at timu-timu sulamu lang na umatakan to Nabi na ayah pinakamalaw ni ayaman na kaya na so ayaman na niya na Uthman bin Affan. So Uthman bin Affan na may panutula ka naman igirap na ditimu api ang amanan niya na close lang dan burung na sumbersaan niya na din napagaling niya lang niya di masajong ditarnya na sa tanong tabi dato sabay na dito nakabiwan na panadunam yang ito adunam kesorong na dan burung na ayamak na niya na din mabu tinatay pagkakirang niya pati datar buhay o matong na datar buhay o mga na pulang ba kau na niya buhay ka kami pamahami akang bakwitan. Kami at sabunya apa lagi itu? Nama didik mga nakasasapan. Kami kadin 11. Tanya kang bakwitan o man, nadiga di mana lagi nang nami pagubing na sa katantangannya. Gabi. Nami ako kadim. Mas mapi aplam betanong. Ay dapat yung no. Nah, para magal. Katalo tugu Nabi Isa amala ilmu, miya kalala ilmu. Na arrida bi qada'illah ta'ala na maswat ka o hukuman ka wallah maswat ka o ibatan ka wallah ako hukuman kailangan na maswat ka ay pikir wallah sa hadis al-qudsi na tigana faman lam yarda bi qada'i falyakhruj min ad-dunya tu wallah Sajin ke suatu hukuman betadak na hukuman akan Allah na liusan ka dunia awas ka dunia. Pamanay mo pa di kesuat. Agigla ka na madalang magtabi di kesuat. Tabir ka ng mga bayan mga datuan. May akawan na ko na desiran buwata, na desiran kesuat. Tumabatan mga bulag. Tumabatan mga bulag na taradang Korea tauta. Yang mengsawangan yang terpitan dia kasar perlu dong datang pakai desa mulia tahu tak tapi pun dalam mati ngaswana kan ditipu komandangan Allah dia pakai pegangan Allah samuria tahu dari kan ukara neraka kami pangan ini bubur watan kami tidak akan kami ada watan kami tidak akan ini dia mau jangan sabar yang merandau
Ingra daw ako sa pulo na siya di sungai rumay. Tiga nga mama benda kabar kabay. Yung mama babay niya tayo siya. Dabar kami balak na babar. Abang na kapos kay balak. Kami mo lang balak. Wala na mati kakwala kay no kanu do makakasa mo rito ni ba kapag er kanu makanaraka. Dahil na nila mo sa mini pagwit sa hijab. Ni hamera na nga sa katawa mama, bago mama, yun yan. Oh, kaya ko mapatay na tulad nila mo sa katabta nafsan zakiyatan bigayri nafla kad ja'ta shay'an imra. Pumuli nga tiyan na kaya mamati lang pamakasyar ka tanong. Di ganun lang, amana kay paratiya, marami kakwala, tagi dulungan sa ganyan mamulong sa awata. Uma hajara pitero agar kamanarya basta menut karang na langun nak kaya na dikan pitero. Kati na diwali makatero. Hindi ka ni mamamumasa tapi nubabasya inu niyanuto yunu wa ammal gulamu fakana abawaw fakhashina ay yurhikuma tubyana wa kufra. Inu busyato yunu o haja oay kapakala na pundarwaka na mapakanarakan si ina busya mayan. Dito si mapia akapati ang utawata. Kenapa ini magmana na ba kaya bisto na kajuata ka kailangan natin na unano na kailangan. Nabo to suwan na kamag. Oh, ayaw mana niya mga ripno Allah na dataranan. Kapag kanwa kerumena tak masuk ke takwa Allah. Ada mana kapag suat takwa Allah kiskanwa kerumena kapag inu kaludog wala sa moreta wala kan mapia. Sisabar kan. Ay mo bunga maran, kami kadawat yan, namida kan, kami di buburawat na baka masyaw na papundot ni narunian kapag butuan na bubu. Suwesaw na susugar ni natangilan. Ame, kami juga mga natangilan na. Suwesaw na, dito na pampira. Ame, nakaluwa ko. Tiga nga, yung inay niya, paulahan o. Dangon ng ano sa ikaw o. O, nagpupungan niya, wala makadakadakalawas yan. Nakaya ko makadakal, nalikman di sinito. Kailangan na, mabali ang maswat na kasi kukuman wallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Namitik na sa kusupan. Yun ang imalay mo. Tugula bila isa. Khalima aya makna niya na amal adin kay apuso na ar-rija'u huwa tawqu'ul khair fil mustaqbal. Rija, adre tero na rija nang kota dinga dikan-dingan ako mga pipiya. Ya Allah, ikaw nga bumali mga taknya mga hufad kipakan lang sa Quran. Ya Allah, Ino ya Allah dia nak similalakan ya Allah nasubala siya na apiado ko maaliman na yung abali ya alim na suwata kanu dinawata na bina maalima kapag kayo ng kaadino di kasimina na magungay ni kala mo na pamamulaan na di mamamulaan na tutulunga oy ilan mo na niya mamulaan na kami na menos na yaman na niya mamulaan na anam niya kapakay na makapakay na kapakay insyaAllah na dia kaadino di kasimina na adna mangbuat ko mga matayo o di buat ko ataka na sopman so yaman na niyan na apo ka. Na ulit man pagbuat ko mga apo ka, nasok man sa mga apo-apo ka. Na ulit yun man pagbuat, na yung mga kasipan siya po ka. Kapag kaya sa mga apo ka, nabutan ng mga ulama. InsyaAllah, sana mag-ikhlas ka. Raja, Allahu Akbar. Ay, ang maana niya na, yarjuna tijaratan lang tabura. Inautog Allah, maiinamiran, masisingayiran. So dagangan adaaban niyang kakalapis. At nang uta inaliwallah, masisingayin ng mga tao, adagangan adaaban niyang kakalapis, na isaw na inaliwallah, alladina yatluna kitab Allah. Mga tao, pumati nilang sa Quran. Sabihin sa pumati sa Quran, may kakao sa dagangan na ng kakalapis yan. May kalabakan insyaAllah. Kadua adagangan na ikalapis yan. Wa aqamus salam. Na andili ka pa kasyume na niya kagwakap man sa dagangan na dan. Niya kalabakap man. Basta di ka liblema mga ito, ay ito, makalalaba ka din. Katalwa, inaliwallah, ada kagalapis siya na dagangan. Wa anfaqu mimma razaqnahum ala sirra wa alaniyan. Disira ni mamamagay. Disira ni gusto ko mga tamukiran. Datara diyan ka, disigi mang gusto sa diyan ka asimina, imbiha. Oy, ayaw maana ni nga pagalitan. Wag sila din na mga pamilya. Si Karumanian. Na diyay na karabay ni ayaw maana niya. Na ba ayaw mapipigay siya. Na ba ayaw maana niya na anam. Kaya ba taman na kaya. Kaya pira ko din nakataya. Di tanong katawan. Na diti niya kakwa siya na siya dagang na nakakilapis yan. Matangkwala ka din ka dunia na apya uman na mapita. Na sa mga padagang. Napupagalaban ka sa uman mapita niya sa kabiliw. Ayaw idakan na pagawaan na kabo. At abaan na mele ka amiyat inilabungon so terapi.
Kapama kama pasal pernah kama beli pernah ayat pernah patah kadatan balu ya lo ayat tanu hukuman dah saja kuku tiap berano na saja mai teman tamu pene kada bangun langun nam yatai na kuma pernah takut kama na som yatai tinggal lebih rumah nesa kan diliunya nah ini dah bangun kami kapun pengasuh jangan sudah ngono yatai koko beri kama dia oh niya matulisya na maka aksyon mo na kanya nga tawa o hinambay magulatin na miyat yang nabain na panginiron na narinig mo siya na manisati manon na magato sa upat pulong libo sa mga tikiwaro lagi na narinig mo siya na sa pulwaro sa mga sasi matangkuan daw ni mo mapman ang mga teko at hinulugan niyo sa mga alagin sa mga taniye labang niyo nandun yung kagagawin na mga teko nagkiyo siya bara tadi na ni penalbunan nga kung ano matatagos wala din nakapalita pedugar nila ini mga di keliru na niya dugar yan nag-iulong koto sa kundi tadi bisa nyopang nag-iulong manong aman nag-gudo-gudo at tidak may matwa sabi ako pertaan tabi kenapa lo pertaan kaya pertaan na sa umanya ilang aso pato nga kakatubatan sa pito may umapadatang nagirang taman ko bubuan na mau tiyan niya do nakagyung mapitan niya do na so hinaw mga wata kaya panyasaw kaya panubasong yan matang mata kadinikan ko tawad yung nanakawan nagkasong apa na barang magpupermangan sa pamilya ka api nga pumumira ka pamilya ka namilo ba nga nabaka niya nung pagigay di nga niya nakita siyang igay siyang tako ba nga api nga pumuro ka yan ama duwi na karo makan datu mga pamilya nga mali tanong kami agad kala di butang balik ka dun matang mo na kasi magkantigil na diya di kasi pagawa yung mga banyan away ni rumah ano di kagagawin niya makano siya mga papano kayo mga ni matang mo din nakapalabos ape ka pumuro ka ama di mo balik ama kaya ka siya tigran nandiyan siya mga papano kayo mga ni matang mo din malu tunay ni mga beses bilang ay pumubaya niya lagi na pumuro nang inilabog ape ka pumuro ka na dawa di mo balik kasi kasi cuma di sekarang maka di nasa hukum sa wala nandiyan lagi nang ililabog mga pumuro matang walo di malu kawang matang walo di depan Allahu Akbar Allahu Akbar naman kan mangnang ay kita pala si karong mga biro matang wala din nang narang ini rapat saya kan bisa dilipat setan dengan gue ya makasat magungnya pagi ada pun bilang bicara pun ada permata tinggal itu ini nak kakak saya ya ini tak buka dan lagi sudah lama itu sama apa pun tak ada musibah buruk tapi kita makasat dari Allah dari Allah raja kalau tuan dengan pakai dia pun dengan apa jasa Quran kata spasi bayang apa sebikan kesuatu tamu dan dengan ada bina-bina pisian sabi sama apa sana di dengan yang kalau bisa pagari sehingga nak boleh sama mana more dan dengan kafir kalau maka saat mana more dan dia dipilih tamu dia dipilih ada tu dan dia dipilih kata basta mah kata dengan surga dan dia kafir tu kata dengan kata mana nak kata tak berdiri dia berteta mangisi sama pihak betul mani beda sa pismo na patay. Mata mana ada pelawin na tak aja pa man na kabya kana para di pismo para sa anya nga pakaro. Mata mana kapaka na man magdag. Kapa lakaw. Kigam sa pito na steak pot. Dati ko visto sa mga karorong. Adil na kaya kanong natin ya pupuki ko lang ang pati. Gumimawa tayo. Allahu Akbar Allahu Akbar yung mabuhay gila ko at wata amama matang na kapag kapapurman ng unaki basta man ako sa kana kaya pa ko kanya may ito api apa na dito bisto na niya nilang na yan ang kinig na then panan ko Allahu Akbar Allahu Akbar hati sekatan naman to na makabigyan mo ito igrabo ko si Bukto na nene ko siya manili na nakapapuro ako ba gila ka ino sudah bilang untuk katerwela ikira tubuh na dia mapaparoka na kailangan na ayaw mana niya na masimba maswaka ba may ayaw mana niya na di ka mapaparok iman to akisa ka pagariko sa kababaya ka na ayaw mana niya na mapaparoka mababagra ka ay panabengan na kada ka panabengan tabi kay man to na amana niya na niya kapag panambengan sa pipila gato sa sunat ka mabagra ka
Bamay ka malukos ka, adi ka mapaparo, gumadam ka sa arthritis. Asyong bengang ka masitas, kaya kibaga-baga. Nagilamang daw, Allah Akbar, ay, Nagiro sa miya kato ka pa na gumaganda mga kamsa di kapagwali ko doon ka. Skip ko rin romo ko. Bumira si mama, Allah Akbar. Niya ka pa sa sira mo, namiya daw dalam araw. Nasa mo yusu mama gusto dia man, Allah Akbar. Nasa nga mga pang Ngayon ako kang ulang ako na dengar siya buta ako naman lang amiyaga sa Kabirkan o panabaskan. La ilaha illallah. Nah, kanan. Ayat ikhwan, ayat makna niyan mga orifan wallah min ahamil a'mal al-qalb. Dimi penderay na kailangan niya puso. Na as-sabr kasabar. Kailan wala mga sasabar ka ito makapas. Dito na mga alintan, mga buwami. Beberapa ulama udah sila-sila. Away, ada nagkatulong nakain ako po mga din. Ada kapita. At yun ako kumain ko sa matang kay. Namatang ko ang makadin na kapita. Iman ko niyag gamak, hindi mo ako siya. Pero ano ko mga wate, di mga libo, di mga sila. O ba niyo siya pa siya pakapa mga dia, pakapa magkilo, di mga kapita. Kasi ito nga mga ulama, namin ito nga minilabing sila mabo. Iman to, niyag gamak. Tignan dia iso di kapita, na po di ako di mag-eskwela, mga di sa matampay, mag-eskwela sa GPA. Niya pang itulog ang niyag eskwela sa GPA. Kenapa ada ko enakan? Kaan mabuhat yan na may ito. Dadi mo pa ka naman mga nina, dahil talopangan. Matang wala ka, di ko mag-isula sa GPA. Na ayaw ko talopangan na may ito sa satiman. Dadi mo tasabal lang pa na nagpusa po, ruwang niya ka na nakalabungin. Dahil gira pala yung amin, para di pala, nagdito po naman sa lubu tanong pangan na siya. Yung mabunga po, yung may pagubyan na lumalay na inatatangan sa talopangan na lubu. Tingnan mo ang tatangan. Bawa pa ka na. Ito talaga, para di Kristo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kasabar, dataraya. Kepagian ng mga ganito na sabar yun, nasunod sa sabar niyo. Ay kaya po mga surga na mga tawa, mga sasabar. Am hasibatum an tadkhulul jannah walamma ya'lim Allahu alladhina jahidu minkum wa ya'lam as-sabirin. Banyak Allah itong na ginawa niyo pumakasurga kami dun. Ada penakato kami wallah. Kung antay niya nga nasir kami kuwagaman yan. Na kung anta imang ataw ang niya makasabar kuwagaman yan. Jika kita kasurga di ka marasay kuwagaman yan. Jika kita kasurga di ka makasabar. Jika kita katamu ko di ka masabar. Jika mana profesional di ka masabar. Jika mana agama di ka masabar. Jika mana ayaw makna niyan. Nadato baik o di ka masabar. Kainin wala na ayaw makna niyan. Na miya ko amapya ka ayaw pagani kapitalin na kasabar. Kasabar. Balasan kan wallah. Dan talaga ka pa makinig. Hindi ka naman sabar. Niya ka dua ka oras. Kami mga silang yung alim. Yung mga alim. At dua ka oras. Sa mundo ron. Hindi ka masabar. Tiga kawan na bangway. Niya pita-pita otas. Hindi ka naman sabar. Hindi ka minawaan. Hindi niya sa akong talima di mga usyat. Nakadyo ipipili ngayon. Niya kadakadakalatang. Nakaya ko bukari na matangin. Nagumiyala mo na sa sakataw. Langon ka mga sabar. Niya manag. Nagumiyala mo na sa sakataw. Mama rumili-gali ka pinabutalian. Tugol mas kami malaki na ni parati kada kabalik. Tingnan mo kapyo lang na may kakakaptan na. Sa may kakanan. Eh pwede tayo magagana ko sa mikropo. No man nabito ko biga masabar na para magal. Itapito. Makna niyan mga uri panwallah importante. Adi dinamik kibaga ko sofa na asyakar. Kapag naman Allah. Ma'naha huwa al-i'tirafu bina'imi muna'im. Ala wajh al-khudu' ayaw ko na makna niyan nasyakan niya so pato kawin ka kung ibigir ka wala alimu ko yan alimur ka makna swallah na kailangan na ayaw makna niya nakapanalamatkan ka swallah panalamatkan nga swallah kadi man ang kaalima asyabel na din na panalamatkan wallah yun na ditanong kang galawag sa mga pipiya na ditanong ka panalamat wallah lagi ka panalamat wallah nagtiwang panwalaw tala sa arga bali nga pa kasundangan yan na ikaw Al-muhasabah ikawalu kailangan ng puso nang nakapagikong muhasabah ay mana niya na ito na ma'naha huwa muhasabatun nafs pagpagitong nakaginawan ka sa manaya sigong niya kasaulan dagoron makalapas seminar sa mga kadul sa MBH sa Sahara dahil mana niya na umana saulan na dua ka seminar dagoron makalapas mga din
Na dokor nyo makalapas na adun punay sa di seminar na upo na ko to kapikit ina mga day miya kapira ko makatihidyo siya na miya kapitong gawi miya kapira ko makabati sa Quran miya kapira ko makansikar pamanadi ka di pagitong ng utaaman ka akapupukaranin ka ko na padanan sa kailangan ng puso kapukaranin ka wallah upo na buli pagitong na pera yalapis da makalaba adun na makaotang na ayaw utop kayo nga nang utatamo ka na di nga pagitong so Antonio Minipanguna ko nang ngapsalungan na mauri. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد سحبت والله عم يا مراتي يا نقد يشو الله نم كده أن ينقام مكرنا وأنتني من يبان نقولنا نسألون أنا موري بقولنا قام مكرنا أنتنا لم يبصر نسألون Sisa dunia nama tak ambil pasal aku yang kembali ke sana yang makan dan yang atur ke sana yang ada. Oh, ubina amanannya yang lalu mengatakan dan yang aku pamati. Lalu dai. Ayah ubina karena pamikiran nak gina nak tapi nabi anu mana mori nabi abang memilih punggu kepikir pak. Kailangan ayah mana nasi kau bersama dengan dokter. Pernah bukan dengan dunia, pernah bukan dengan mana mori. Ubin apa yang pernah tamu kau dunia kadang sampai wala importantin ada tamu kau kepumakan ngasarwana pun. Tapi Amerika buku yang asal dunia, buku yang arab. Allah. Tidak boleh betul. Allahu Akbar. Benar pun kata pengaruh dah kata tidak pengaruh. Yauma la yughni maulan an maulan syai'a wa la hum yunsarun illa man rahimallah. Anu mana mori? Dengar dia baru kasih. Dah baru pati tidak bangat tu Allah. So ngata ina ama adrina dia kali tu asal ni nasa sati mana mapia nasa nak kau nasa sati mana mapia so mana kada pun asal kau ni no orang asal ni nak orang kambia kada nak orang ni kau dia muka maknanya nabi ka kega nabi ka ketigra dia pun ketigra nabi dia pun ina ko mana nasa sati mampu mapia nak masuk kau tinggal ka panggil kau aja ka ko nasa mapia dia pun kerawan membahas amat nakane amapia nasa sati mana kau kau pun ngambil nasa kaninya kana raka يعد المجرم لا يفتدى من عذاب سعدنا نمارين سوتاو نبتني لبني سامي adang yang pernah kasar di makan neraka napi tadi dia neraka pamilianian kebaikan yang pernah makan neraka sini na usia mena usia garmanin mati nasara di makan neraka pamana pengilu bagaro pananeno ka bagaro di kita bangiwan bagaro di dia ayat dina sanay kana sa mini pangunang masalong na mauri balyan ka ko ginawang ka ang kaya muhasaba betul bang ito nga ginawang ato ni mini pinipangunang masalong na kiyama ikasyaw pasitan pagkusya na ikasyaw aamal ang kay apos wali pendereno na at-tawakkalu ala Allah na una balian ka so galabak ka au gitu ka galabak ka na igira ami teman so galabak ka na akal ka nasikan dun kwada na tawakkal ka wallah wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu sadai sa tawa ya mananya na sumalik wa tawakkal wala na ya mananya na ka apas wa may yatawakkal ala Allah sadai sa ya mananya na tawakkal wala kalak yan wallah yaj'al lahu amrahu yusra na balun wala so dangon galabak na malbun sedang wakil amanannya nak kailangan tanu igira nak kailangan tanu dan tanu apa pas ku Allah ya Allah sakabi pisana kana lang ya Allah sakabi ya Allah an mabali syukur alinang akatatagos amalam yang api-api permintaan Allah ya biar usaha guru kata Zainuddin ari panurho panganita Allah sa mga pamilya mga doksa mga pagaling abubengan nga kasus suportay na kasang agama apian tani pa suportar ka napakadakan wala na so risky halal kaan nita tarusan nga panaguntaman niyo oy ay na mapian na pagkakap na kay wala sa posisyon po na ay amanan na kigup ka ko badakalataw sa kapagkagawa ilan siyang utang amanan na mapia oy wala siyang kanwallah ilantan wallah sa amin tamana assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.